Ayan. I-choke natin, i-on, at hihilahin yung recoil starter. 3. Ayan. Meron na siya kabilis i-start. 20 kilos na timbang, kaya naman, napakatabi itong dalhin pang outdoor. At may 2,000 volts lang ito na running power. Mayroong economy on at economy off para mas matipid yung fuel consumption. 50% na load ay kalahating litro isang oras. Ibig sabihin, ang full tank nito kung saan 5 liters ay kaya nang tumakbo hanggang 10 oras.